Ito na guys yung Trinx Climber. Dapat yung pula sana kaso XS. Ito yung medium yata, small. Sukat ko. Hi guys! Welcome back to our channel, Mangyan Talks. Today nga pala, bike check lang tayo ng Trinx Climber, kadadating lang. Trinx Climber 2.3. Ito na siya guys, hinintay ko siyang 2 weeks bago makarating dito sa Palawan. Kaso lang ang naging problema ko dito sa Palawan, mas mahal siya kasi gawa nga ng shipping. Sa Manila nasa 21,500 siya, dito nakuha ko siya ng 27,500. Manila 21,500. Ito na siya guys. Yan. Trinx Climber 2.3. Meron siyang tatlong lagay ng battle cage. May mount din siya para sa mga rocks. Dito, aywan ko na kung meron. Tama ba? Yun ba ang pang rocks at saka fender? Tapos, yung kanyang drop bar guys ay nakabuka. Ano bang tawag dyan? Flared. Tapos, ito ay naka Sora group set. Hindi naman siya group set. Parts. Sora STI and RD at FD Sora. 9 speed siya guys. Tapos other parts kagaya nitong drop bar na to, sa tingin ko Trinx to Trinx din po ang rim. Yan, Trinx, hindi ko alam to. AK JAK ang brake. Ngayon ko lang to nakita kasi yung dati kong gamit na bike ay Cannondale Ka-Ad X na naka 105 group set. Sa kanya namang pedal naka-ons, hindi ko din alam tong brand na to. Chinese siguro. Sa crank nga. Ayan. Ito yung ating Trinx Climber 2.3 guys. Sa ano naman, tire clearance nakakabit ngayon. Di ko sure kung 38 ito o 35 eh. Pero ang lapad pa ng tire clearance. Masasalpakan pa to ng kasya dito 2650B or 27.5. Ewan ko lang kung ano. Siguro 40C kakasya pa. Or 41. Ayan guys. Dito sa fork naman, malaki talaga ang kasya dito. Kasya dito siguro 29er. Ayan guys. Ito lang naman, yan lang ang video na to. Pakita lang natin. Review natin siya pag nasakyan na natin ng matagal. Kasi kadadating lang ngayong araw. Galing lang sa bike shop nang na-ride ko. So, kung bago ka sa YouTube channel natin ng Mangyan Talks, don't forget to subscribe and like the video para naman mag-trigger yung algorithm. Thank you for watching. Bye-bye!